Let's see outside. The winter storm is here. Oh my! Hala, ang kapal na nga. Sobrang kapal na. Tsaka wala na tayong madadaanan. Ay, wala na talaga to. Imposible na to. O, in fairness, yung ano natin, yung kumot natin, ah. Intact siya. Mukhang effective siya, ha. It's snowing. This is our first winter storm. Ay, ang ano talaga, ang lakas ng bagsak. Naku, ang kapal nito. Paano to? Wala. Check natin ulit. Mas malakas na siya ngayon. Oh. Mas ano ngayon, mas matindi na yung bagsak. Nag-start to ng 4 AM. Tuloy-tuloy na siya. Time check, 9:30 AM. Ang kapal na niya talaga. Mga 4 inches na to. Or more. Parang 6 na doon sa gitna. Oh, sobrang lamig. Expectation dito ay until ano pa? Hanggang gabi. Ay, grabe. Lakas. May hangin na din. Okay, time check, 11:30. Grabe, ay, andito na siya sa ano natin. Mas malakas na ngayon talaga, manghangin. Ulo. Ano nangyari sa atin? Uy. Gano'n na siya kataas. Ayan na siya sa tambucho natin. Lamig. Wala, ano na to? Ang taas na talaga. Hindi na kaya. Uy, shoot, umulan. Naku, ito yung delikado. Good morning. This is the aftermath. So, nalinis nila yung mga walkway, ano. Kapag ka talaga naka-apartment, sila yung nag-treat ng walkway. Ayan, clear na yung dadaanan. Doon na lang sa mga parking aisle ang hindi clear. Uy, nakawala ba to? So, dito sa amin, as a home health nurse, madami talaga sa amin hindi nakapasok. Basta't naka state of emergency naman yung lugar, pwedeng pwedeng leave, hindi pumasok. Pero may mga parents na nagpa-provide ng
transportation going to and from your location para lang makapasok ka. Pero marami pa rin hindi talaga nakapasok kasi nga walang madadaanan talaga kagabi. Yan, so ang gagawin na lang natin later, linisin yung mga aisle and tatanggalin yung yellow. Lamig.